The views and opinions expressed by the host and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay, Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa Gemma for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula sa General Trias, Cavite, isang ina ang dumulog at humingi ng tulong sa ating programa. Reklamo ni Maricar Afundar, 8 taon na raw itong nangungulila sa kanilang 2 anak na inuwi ng kanyang mister dito sa probinsya ng Sorsogon. Sinubukan daw niyang bisitahin ang mga bata, ngunit hinarangan siya at pinagbawalan ng kanyang mister. Ang panawagan ni Maricar, panoorin po natin ito. Si Maricar Afundar, lumapit po ako sa Bicol Tabang Ora mismo para po makausap ang aking dating kinakasama para po sa custody ng aming mga anak at makaharap din po ang kanyang mga kapatid na lagi pong inaaway ang aking mga anak. Sa sobrang depress po ng aking anak ay nagbabanta na pong magbigti. Sana po matulungan niyo po ako. Yan ang panawagan ng ina at para sa detalye, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Maricar. Magandang hapon sa iyo, Maricar. Hello, Maricar. Magandang hapon. Hello. Ayan, partner. Balikan natin si Maricar, ano? Ito yung kagustuhan ni Maricar, partner, na makita yung kanyang anak dahil ayaw ng kanyang mister na ipakita man lang ito sa kanya. Lumalabas, partner, na ipinagdadamot ng tatay itong 2 niyang anak. Oo. Siyempre, sa initial niyang kwento kasi, partner, sa atin, ano, na 8 taon na raw na hindi man lang niya nakikita or nakakasama yung kanyang mga anak. Kaya dapat nating matanong kay Nanay Maricar kung ito ba ay itinaka sa kanya o ito ba ay meron silang usapan kung kailan sa kanya at dito kay Maricar. Alam mo, partner, napakasakit sa kalooban ng isang nanay na pagdamutan ka ng iyong karapatan bilang isang ina at napakasakit sa pakiramdam ng isang ina na mawalay ka sa iyong mga anak. Ayan. Tama. Unless otherwise, kung ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa para ma-provide mo yung pangangailangan ng mga bata. Pero ang rason is ayaw sa iyo ipakita, ipinagdadamot ng tatay, di ba? So, yan yung napakahirap sa sitwasyon nitong nanay. Tama. Okay. So, I guess nasa linya na, no? Magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Nay, pwede niyo po ba, Nanay Maricar, makikwento sa amin, bakit ayaw ng mister mong ipakita man lang sa iyo itong mga anak mo? Hindi ko nga po alam, ma'am, kasi bali nung naghiwalay po kami, ma'am, sinubukan ko naman pong bisitahin yung anak ko, ma'am, kasi siyempre kahit pa paano, ma'am, anak ko pa rin po yan. Nung umuwi po kami dyan, dala ko yung bunso, ayaw po nila sa akin palapitin yung mga bata, kaya kausapin, iyakapin, ayaw po nung ama, ayaw daw po kasi nung papa nila at magagalit daw po. Okay. Matanong ko lang, Maricar, ano ba yung rason ng pagkakahiwalay niyo ni mister?
Bali, ano po yan, ma'am, 3 po anak namin. Yung bunso po na nandito sa akin is, since po na ipinanganak ko po, ma'am, bali po laging sakitin po. Sakitin po yung bata, lagi na ospital. Tapos, noong time na lagi pong na-hospital, siyempre po magastos, diaper, gamot. Sinasabihan niya po ako na ano ba yung anak mo, napakagastos naman. Parang doon po na ano ko sa kanya na parang hindi na kaya yung problema. So nagre-reklamo itong mister mo patungkol sa mga gastusin sa loob ng bahay ninyo at yung mga gastusin para sa mga anak ninyo? Opo, ma'am. Yun lang naman po talaga main reason, ma'am. Kaya sabi ko kung hindi, ma'am, maghiwalay na lang. Kasi gano'n. Hindi naman yun, eh. Okay. Aside, Maricar, doon sa mga gastusin sa pangangailangan ng mga bata, ano pa? Ano pa yung sa pangrason ng pinag-awayan nyo at nauwi sa hiwalayan? Bali po, ma'am, yun ma'am po ang main reason, ma'am. Pero para, sabi ko sa kanya, para lang po umuwi siya ng Bicol, ma'am, na talagang sabi ko maghiwalay na kami kasi ayaw niya po talagang umalis sa bahay ng mama ko. Ako po ang unang umalis, ma'am. Kunwari, ma'am, pumunta ako sa isang tropa ko, ma'am, na sabi ko, para umalis lang siya sa bahay ng mama ko. Sabi ko, boyfriend ko po yung lalaki. Pero daris po nun, ma'am, hindi ko naman po boyfriend yung lalaki, ma'am. Parang inano ko lang sa kanya na para umalis na siya sa bahay ng mama ko. So gumawa ka ng sitwasyon or senaryo para lang umalis itong asawa mo. Naganap ka ng lalaki at pinakilala mong kasintahan mo. Opo, pero hindi ko po yung boyfriend, ma'am. Parang inano ko lang po na, kinutsaba ko lang po na sabihin mo boyfriend kita para umalis siya sa bahay ng mama ko. Bakit mo naman ginusto yon? I mean, bakit... Kasi, ma'am, bakit yun ang naging paraan na ginawa mo para lang umalis itong mister mo? Ano yung rason? Bakit gusto mong paalisin si mister? ma'am, ikaw po ba, ma'am, magugustuhin mo susumbatan ka lagi sa mga gagastusin sa bata. Ma'am, parehong anak namin yung bata. Ma'am, ako gusto ko mabuhay anak ko. Siya sumusuko na sa buhay ng anak namin. So, sa ganong sitwasyon, gumawa ka ng senaryo na parang hindi naman tugma or hindi naman tama na naghanap ka ng lalaki para ipakilala kay mister na kasintahan mo para sa gayon ay umalis siya ng bahay ninyo. Opo, ma'am, pero ma'am, hindi, aminado naman ako ma'am sa pagkakamali ko ngayon, ma'am. Pero hindi ko naman akalain, ma'am, na sabi niya nung una, ma'am, isa lang ang dadalhin niyang bata. Tinanggap ko na 2 iiwan niya sa akin. Pero pag talikod ko, kinuha niya yung isa eh. Maricar, sigurado ka ba na itong lalaking pinakilala mo kay mister ay hindi mo talaga kasintahan? Sabi niya kasi sa akin, ma'am, isang bata lang daw kaya niyang buhayin. Kaya pumayag na mama ko na sige, 2 tanging kahit napakahirap buhayin, pipilitin namin kung yan ang gusto mo. Okay, Maricar. Para umalis ka lang sa bahay. Maricar, ulitin ko lang ha. Sigurado ka ba na itong pinakilala mong lalaki kay mister ay hindi mo kasintahan? Hindi po, ma'am. Okay, so linawin lang natin, ito bang ito bang ginawa mo ay dahilan din para makipaghiwalay talaga sa iyo si Jose? Po? Ito bang ginawa mong paraan ay isa na rin sa dahilan kung bakit nakipaghiwalay talaga sa iyo itong si Jose? Opo, ma'am. So meaning to say, gusto na rin... Hindi po talaga umano, ma'am. Sa kanya kasi ganun at ganun lang din naman nangyayari. Sumbatan lang na sumbatan, ma'am. Alam ko naman kung sa una lang naman tahimik ang pamilya. Pag nagsusumbatan, ma'am. Alam ko kung madamay mga anak ko sa sumbatan. So, ibig mong sabihin, Maricar, yung kagustuhan mo na makipag-iwalay kay Jose, ay gusto rin ni Jose na makipag-iwalay sa'yo? Oo, ma'am. Okay, so ikaw, nagdesisyon ka makipag-iwalay dahil ayaw mong sinisisi ka ni Jose? Opo, ma'am. Kasi simula pinanganak yung bunso, ma'am, sakitin po kasi talaga, ma'am, pabalik-balik na lang po sa hospital, ma'am. So, yung mga anak mo, mga sakitin, kaya parang narindi na rin itong si Jose at ayaw niya nang ganun yung sitwasyon ninyo na puro na lang gastusin. Opo, ma'am. Dumating po yung time na ganun lang kaya sa mama ko sa akin. Anak-anak kayo, tapos ganyan ang gagawin nyo. Sino nagsabi? Mama ko po, ma'am, nung nabubuhay po, ma'am. O, tama naman si nanay. Tama naman si nanay eh. Talagang gumawa kayo ng mga bata tapos maaaburido itong si Jose. Ma'am, tinanggap ko nga po yun, ma'am. Nung naghiwalay kami, ma'am, ni Piso, ma'am, hindi ako nanghingi sa kanya lang. Yung kahit na hospital lang, ma'am, hindi
hindi ko ako naglakas ng loob na humingi ng tulong sa kanya, ma'am. Ni piso, tinis na ng mama ko, ma'am, na kami ang lahat ang gumastos, huwag lang manghingi sa kanya. Kasi sabi ko sa mama ko, paninindigan ko, mama, na kaya kong buhayin yung bata, ma. Hindi ako hihingi sa kanya ng tulong. Kahit na-hospital yung anak ko, ma'am, hindi ako lumapit sa kanya. Ibig sabihin, si Jose ay hindi man lang nagbibigay ng sustento sa mga anak ninyo? Yung sa bunso ko, ma'am, kasi yung dalawa lang sa akin na po, nakuha niya na eh. Okay. So, ang nasa sayo ay yung bunsong anak na lang ninyo. Opo, ma'am. Kumusta naman yung bunso nyo? Hinahanap ba yung tatay niya? Ma'am, ito nga po yung nade-depress nga po ako, ma'am, kasi sinasabihan niya ako na, mama, para bakit ako walang papa, mama, na sila yan na doon. Ayaw ba ni papa sa akin? Tapos, ayaw mo magsulat sa school. Okay. Maricar, ilang taon na itong bunso ninyo? Magnanay po nga, ma'am. Magna-9. Babae ba ito o lalaki? Hello, Maricar? Lalaki po, bunso. Lalaki, yung bunso. Yung panganay ninyo, ilang taon na? Yung babae ko po, ang datang babae ko dun sa sumunod sa kanya eh. Okay. So, etong bunso mo, panay yung tanong patungkol sa tatay niya. Opo, na ano nga po siya, kasi Oo. Maricar, pwede pakiayos muna ng signal. Choppy ka kasi sayang nung pinag-uusapan natin. So, etong mga anak ninyo ay minor pa. So, ibig sabihin nito, kung minor pa yung mga bata, ang kustodiya niyan ay dapat nasa nanay. Nanay. Oo. Kasal kayo, Maricar? Maricar? Hello, Maricar? hello po. Kasal ba kayo ni Jose? Hello, kasal ba kayo ni Jose? Ito, ma'am, hindi po kami kasal. Hindi kayo kasal. Pero kahit hindi kayo kasal, dahil yung mga bata ay minor pa, dapat yan ay nasa poder ng nanay. Hello, Maricar? Ayan, nawala si Maricar. Pero alam mo, partner, sa batas natin, pag ang minor de edad na bata, especially hindi kasal, yung mga magulang dapat nasa kustodiya ng nanay. Oo. Pero napakasakit, partner, sa kalooban. Napakinggan natin si Maricar na talagang nahihirapan siya, nadidepress siya dahil sa sitwasyon nila, especially yung bata, yung bunso na 9 years old, Tama. ay hinahanap yung tatay. Pero dun point ko lang dun sa naging dahilan ni Maricar para hiwalayin siya ng kanyang mister ay talagang hindi sakit tama. naman. Sa loob ko bilang isang lalaki, masakit yun na sinabihan ka na meron na siyang iba. Kahit ako naman ay magdidesisyon na umalis na lang Pero doon. partner, minsan hindi natin alam kung ano yung pinaka-real situation kasi hindi tayo yung naandon. Pero kung talagang nahihirapan na si Maricar, hindi niya nakaya itong si Jose, yung pag-uugali, yung pagtrato sa kanila, siguro yun yung naisip niya lang na rason. Though hindi tama, pero kung yun yung sa tingin niya ay ikakagaan ng kanyang pakiramdam, partner, yung rason para makahiwalay siya, makalayo siya kay Jose, makahinga ng maayos, so yun din ang ginawa niyang paraan. And accepted naman, di ba? Tama. Sabi naman ni Maricar, dun sa sinabi niyang karelasyon niya ngayon, or boyfriend niya, kasintahan niya, inako naman, ayan. Yan ang dapat natin malaman dito naman kay Tatay Jose. Wait lang, Jose. Magandang hapon. Nasa linya mga kaksyon. Etong si Jose, dahil sa reklamong ito, pakinggan natin si Jose Bon Gasyas, ang dating kinakasama ni Maricar. Magandang hapon sa Jose. Sige po, ma'am. Gandang hapon din. Okay, total na andyan ka na, Jose, at talagang gigil na gigil ka ng sumagot. Jose, ano itong sumbong na ipinarating sa amin ni Maricar? Ano yan, ma'am? Bahala kayo, kung maniwala kayo, kalukuhan yan. Kalokohan, bakit? Oo, Bakit mo naman di sinabing yan, kalokohan ito? Ba't kung hindi niya pinababayaan yung mga bata, iba't lang dito, wala namang sakit yan, mga anak ko. Nung nasa Maynila, laging may hika, may ubo, o gano'n, may sakit ang ulo. So parang sinasabi mo, Jose, na kaya nagkasakit yung mga anak ninyo dahil pinabayaan itong si Maricar. Oo, pinababayaan, doon ako na Bakit mo naman nasabing pinababayaan? Ikaw nga daw, wala ka daw na binibigay man lang kahit pisong, duling.
galing ng trabaho, pagdating ko, ang dudungis. Oh, tama ba yun? Siya ang nanay. Okay, pero sagutin mo muna po siya, no? Sige po, sige. Ikaw ba ay nagbibigay ng sustento ng maayos sa pamilya mo? Oh, andito yung mga anak ko. Sino sustento ko? So, ibig mong sabihin, nagbibigay ka ng maayos na sustento? Saan? Nung dati? Oo. Yung dati sa kanila nga sweldo. Pag sa gabi, may isa bakery pa ako. Okay. Tapos pagdating ng Lunes, mangungutang ng pamasahe. Tama ba yun? Okay, so bakit mo naman nasabing pinababayaan ni Maricar yung mga bata dahil lang sa nagkasakit? Hindi ma'am. Naano ko kasi, pagdating ko ng hapon, madudungis lagi. Oh, sa tingin mo anong ginagawa ni Maricar maghapon? Siguro, lang. Papaganda siguro. Nagpapaganda, bakit pagdating mo ba, nakapustura itong si Maricar, naka-makeup or... Oo nung dati kasi, yung nag-aalaga ng mga anak ko, yung lula, yung nanay niya ni Maricar, hindi man yan. Okay, tapos? Sabi ko na ba't ikaw nag-aalaga niyan? Ewan ko dyan sa asawa mo kung saan na yung gano'n. Hindi Wala kaya... yung nanay niyan. Hindi kaya nasa gala siguro. Jose, hindi kaya nagpapaganda si Maricar para maganda naman siya sa paningin mo? Bakit ka natawa? Nagpapaganda nga mga bata. Ang dudumis naman. Hindi naman siguro yun So okay lang sana sa'yo kung nagpapaganda tapos yung mga bata yung mga nakasikaso. malilinis din, ayos lang. Okay, pero totoo ba itong sumbong ni Maricar na ipinagdadamot mo sa kanya yung mga bata? Hindi po ma'am Nung umuwi nga yan, dinala pa niya yung panganay namin Pabalik, papuntang Cavite. Tapos, naano ko lang siyempre hirap kami noon dati. Pinabayaan ko lang hanggang isang taon. Akala ko nag-aaral nag-aaral na yan ang kinuha dito. Akala ko nag-aaral. Tapos, may yung naging kumari ko. Sabi, Ote, puntahan mo na dito si Ninay, nagugutom na. Okay, Jose, maputo lang kita, no? Sa 8 taon na hindi hiwalay na kayo ni Maricar, kumusta? Meron pa ba siyang contact sa mga bata? Dati meron yan. Tapos? Ewan ko lang ngayon di naman ako lagi akong nasa bundok. Inaasikaso ko na lang yung pag-aaral ng mga bata na yan, mga anak ko. Pero yung pagbibisita ni Maricar sa mga bata, kumusta? Hindi ba niya nag-ano dito? Bumula ng... Hindi Hindi nagpupunta niya napunta dyan? dito, tagal na. Pero ang sabi ni Maricar, hinaharangan mo daw, kaya hindi na siya nakakabisita. Hindi ba niya napunta dito, ma'am? Okay lang sa akin pag pumunta yan, basta walang problema. Wag lang bulahin yung mga kawawa naman, mga bata. Okay. Osek, ikaw ba may bago nang kinakasama ngayon? Wala po ma'am, wala. Wala. Okay. Eto, putulin ko lang partner kasi kanina pa may gustong atang sabihin si Maricar. Narinig ko nga, Balikan partner. natin si Maricar. Maricar! Hello, Maricar? Narinig ko, partner, habang Kanina, nagsasalita si Jose, nang sumisigaw. gagalaiti siya, partner, parang gusto niyang sabihin na, hindi, totoo yan. Mali yung sinasabi mo sa kanila. Sinungaling ka, Jose. Sinungaling ka. Parang ganun, partner. Sige, andyan Yan. na. Nanay Maricar. Oh, si Maricar, Ayan. naging duwende si Maricar. Naging Android na si Maricar, Ayan. Ayusin lang natin yung linya para maintindihan natin kung ano yung rebat niya, Tama. Pero Jose, yung mga sinasabi ni Maricar, sa tingin mo ay hindi totoo. Wala raw panahon dyan. Hindi man yan. Walang katotohanan yan. Mga kalukuhan yan. Wala kang panahon dyan. So, ibig sabihin, hindi mo binibigyang aksyon or hindi mo man lang... Hindi, yung bang sa akin, ma'am, yung mapatama lang, yung yung mga bata, hindi yung kung ano-ano naman. Ayan. Dati kasi, na ako dyan, dun sa may munisipyo ng Yan. Tatay Jose, magandang hapon. Kung bakit daw, alanganin yung anak mo, ba't ikaw lang nag-aalaga? Sabi ko Okay. Ayan. Nandun nga ako sa Maynila, kawawa to, lalo na kung iniwan ko to dun sa Yan, Tatay Jose. Makinig ka Apo. muna, Tatay Jose. Makinig ka muna. Apo, Tatay Jose. Sige. Apo, Tatay Jose, maitanong lang kita, May matinding galit ka ba dito kay Maricar para ipagdamot mo itong mga anak
ninyo sa kanya? Di sir, hindi. Hindi ko pinagdadamot yung mga bata dyan. Ayan, balikan ko lang yung kwento ni Maricar, ano, dahil Sige sa po, sige. may pinakilala siyang ibang lalaki. So, iyon ba ay dinamdam mo nung mga araw na yon? Nung sinabi niyang meron siyang iba? Nakita lang namin, sa ano lang, profile niya. Hindi man pinakilala sa akin. Ano yung Walang personal na inano yan sa akin. Apo, ano yung pagkakasabi niya sa'yo na meron na daw siyang iba? Wala man, hindi man umabot sa ganyan ang usapan namin. No? Pero nararamdaman mo na meron na siyang iba? Oo, kaya na ako na ang unang kumalas. Ayan, ano yung sinabi mo sa kanya? So ikaw yung kumalas, Jose. Oo, ako ang unang kumalas. Ang hindi kong mga sabi sa akin, nagbibigti dahil lagi nung siya inaaway ng mga tita niya. Nung dahil sa galit sa akin, tatanggapin ko yung galit nila sa akin, ma'am. Okay. Pero yung Maricar, sandali lang, Maricar. Sandali lang, Maricar. Kalma lang. Maricar, makinig ka. Kasi binabanggit mo na may pinakilala ka dito kay Jose na ibang lalaki para ayawan ka na. Pero binabanggit niya yun ni Jose, wala ka daw na ipinakilala, pero siya yung nagdesisyon na ayawan ka na. Dahil nga daw sa ugali mo. Maricar. Ma'am, hindi yan ang may issue, ma'am eh. Yung tinanggap ko na yun, ma'am, na hindi na talaga kami magsasama, ma'am. Tinanggap ko yun, ma'am. Okay. Ano ko kasi, ma'am, wala akong kontak sa mga anak ko. Wala. Okay, so Maricar, balikan natin yung issue na binabanggit mo. Pero 8 years na kasi yung lumipas. Ano yung plano mo ngayon, Jose? Ha? 8 years na yung lumipas. Ang gusto ngayon ni Maricar, magkaroon siya ng contact sa mga bata at makalapit man lang siya, makasama niya yung mga bata. So ano yung plano mo ngayon, Jose? Okay lang yun. Pumunta siya dito basta sa bata lang. Walang problema. Huwag yung dadalhin sa pagbalik niya kung saan. Kay gaya ng dati. Nag-aaral dito. Tapos, nagutom lang pala dun sa kanila. Okay. So ang binabanggit mo, Jose, sa bata lang. Bakit? Oo, sa bata lang. Walang problema yun. Bakit sa tingin mo, ano pa yung gusto ni Maricar? Di, basta sa akin lang yun. Sa bata lang. Walang problema. Sa bata lang, ibig sabihin, lahat ng pangangailangan ng bata, okay ka? Okay, oo. Walang problema. Okay. Kaya di ko naman yung inaano sa mga anak ko. Basta, sabi ko, Hindi. Nagkatapos ng usapan natin sa pulis, sabi mo, kaya ka mag-video call ako. Pero pagkatapos nun, hindi ko na nakontak anak ko, ni chat, ni ano, hindi ko na nakokontak. Yan. hindi mo na problema. Malalaki na yung anak mo. Siya nga, ikaw na mag-ano ka niya. Wait lang! Stop! Oh, wait lang. Ganito na lang. Tutulungan ko na itong sa Maricar. Total, Jose, hindi kayo kasal ni Maricar. Oo, mas maganda nga yun. Anong maganda? Hindi sa kasalan yung pag-ano namin. Jose, makinig ka. Opo, opo. Binabanggit mo na maganda nga yun. Okay. Dahil ayaw mo na kay Maricar, kaya nakakapagsalita ka na maganda nga yun dahil ayaw mo na nga sa kanya. Pero, tandaan mo, Jose, sa mata ng batas, dahil hindi kayo kasal, ang mga bata na menor de edad ay dapat nasa poder ng nanay. Alam mo ba yon? Oo, nabanggit na yun sa akin dun sa may dito sa may... Okay, alam mo naman pala yon. O, so bakit mo ipinagdadamot kay Maricar yung mga bata? Di po ako ma'am nagdamot yan. Di po. Okay. O, ayan, sinungaling ka pala, Jose. Hindi, kahit itanong mo dito sa mga barangay dyan, no? Okay. Sa amin dito sa Kapitanan. Kung sino, kung gaano ako, hindi ako ano. Ate, hindi ako... Ganito na lang, Jose. Jose! Makinig ka, Jose. Kasi nararamdaman ko si nanay Ang gusto niya lang naman, makita niya, makausap niya, or makasama man lang niya yung mga bata. Tama ba, Jose? Okay lang yan. Okay lang po, ma'am. Okay lang. Okay, pero tandaan mo, Jose, hindi ikaw yung magdidesisyon para sa mga bata. Sige po, hindi ko naman inaano yung mga bata. Yung... Oh, ikaw yung kinikilala... Wala akong para sa mga bata. Ikaw yung kinikilalang tatay ng mga bata. Ganito na lang, Jose. Mapagbaral ko yan, mapakapos, gano'n. Okay, ganito, Jose, dadaanan ka namin sa magandang pakiusapan. Okay. Ano yung plano mo ngayon, Jose? Ha? Ano yung plano mo ngayon? Plano po, saan? Itago yung mga anak ko mo. Ganito, Jose, simpleng tanong.
Ano po? Ano yung plano mo para naman sa mga bata na ang kagustuhan lang naman ni Maricar, makasama niya yung mga bata, makausap niya. O, ano yung plano mo ngayon? Si Maricar na magsuyo doon sa ano, sabihan ko lang, kay may account man pinini, kontakin niya doon sa ano, pangalan ng... Sino yung sasabihan mo na kontakin? Yung ano, si ate. Sino? Kontakin na lang ni Maricar doon sa account ni Nini. Sino? Si ate ni Jane ba, yung anak namin. Yun ang yung anak nila, partner. Si Ate... Kontakin na lang niya, alam niya yan. Si Ate Jeline, sino yon? Ate ni Jane ba, yung panganay namin. Okay, ganito Jose, ano? Ang mga anak nyo ay minor pa. So, kailangan pa yan ng guide ng mga magulang. So, ikaw bilang tatay, alam mo kung ano yung tama at makakabuti sa mga anak mo. Ngayon, tulungan mo yung mga bata, tulungan mo itong dati mong asawa kung ano yung dapat gawin para yung kagustuhan ng mga bata na makausap, makita yung nanay nila ay mangyari. Ganun lang. Sige po, sige. Ayan, Okay. balikan natin Sige, si partner. Maricar. Nanay Maricar. Yes po. Opo, kailan yung huli mong pagdalaw dito sa Sorsogon para makita itong dalawa mong anak? Hello, Nanay Maricar. Hello, Nanay. Hello, Maricar. Mahirap yung signal ni Maricar, ano? Pero eto na lang si Jose. Jose? Po. Kasi, wag mo lang hintayin na ang maging desisyon ni Maricar ay kunin yung mga bata sa'yo. Jose, narinig mo ba ako? Ha? Narinig mo at naintindihan mo yung sinabi ko? Sige. Okay. Okay. Huwag mo nang hintayin pa na kunin ni Maricar yung anak ninyo. Kasi, kung ayaw mo rin na malayo, eto, balikan natin si Maricar para mas malinaw. Ayan, Nanay Maricar. Maricar. Opo, ulitin ko lang yung tanong ko kanina. Kailan ba yung huli mong pagdalaw dito sa Sorsogon para makita itong dalawa mong anak? Sir, anuin ko lang po yung problema ko sa pagkamatay ng mama ko, sir. Promise po, uuwi talaga po ako dyan, sir, para makakita ko mga anak ko, sir. Opo, pero kailan po yung huli yung pagdalaw dito sa Sorsogon? Dapat po kasi, sir, nung March nandyan ako, sir, para puntahan mga anak ko. Pero namatay naman po mama ko, sir. Lahat po ng inipong kong pera na para ibibigay ko po sa mga anak ko. Naubos ko nung namatay ang mama ko, kaya hindi na po ako nakauwi. Opo, yung sinasabi nyo kanina, ma'am, na hinaharang kayo sa tuwing kayo ay dadalaw dito, sino ba naghaharang sa'yo para makita mo itong dalawa mong anak? Sir, pwede po bang kasi ang bala ko, sir, yung bunso kasi, sir, yung hanap di gusto rin makausap kasama mga ate niya, sir. Pwede naman kami, sir, maghiraman, sir, Opo, pero anong plano nyo, ma'am, in case na gusto nyong makuha itong dalawang anak? Ano yung pinaka-plano nyo, ma'am, in case na makuha nyo po itong dalawang anak? Bali, ang kasi namin ng anak ko, sir, yung panganay ko, ayaw niya kasing iwan papa niya kasi tanggap ko naman yun, sir, na maayos ang buhay nila kaysa dyan sa akin. Sabi ko, hindi ko kayo kukunin, pero pakiusap ko sa inyo, kilalanin nyo naman bilang kapatid yung bunso dito, sir. Okay. So, ang plano nyo, ma'am, makita lang itong dalawa mong anak na hindi ka pagdadamutan at makilala itong bunso mong anak. Opo, sir. Halos sa akin, yun naman yung sinasabi ko, sir. Okay na ako, sir, na hindi ko nasa kanya yung mga bata, sir. Pero yung effort niya, sir, na kamusta yung bunso dyan, yung ganun, sir. Kamusta niya yung isa niyang anak dito, sir. Wala, sir. Simula naghiwalay kami, sir. Hindi ko sinubukan lumapit sa kanya para makahingi ng sustento. Hindi ko ginawa yun, sir, dahil pinaninindigan kong kaya kong buhayin yung bata. Sige, Maricar, dahil sa kagustuhan mo, nasa kabilang linya ng ating telepono para sa legal na action, si Ma'am Ruth Marie Fortesa, ang Head Officer ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Bulusan, Sorsogon. Magandang hapon, Ma'am Ruth. Magandang hapon po, sir. Opo, regarding po dito sa issue ni Nanay Maricar at ni Jose, sila po ay hindi kasal at nakipaghiwalay si Jose. Dinala niya ang dalawa niyang anak dyan sa Sorsogon at umuwi. Makalipas ang 8 taon ay sinubukan ni Maricar na dalawin ng mga bata, ngunit pinagbabawalan daw umano siya
Ano po yung pwedeng action po dito regarding dito? Tungkol po sa pagbabawal ng father dito sa kay Maricar, hindi naman po dapat na pagbawalan ng ama si Maricar na dalawin ang kanyang anak. Kasi may karapatan po, both parents, na dalawin ang kanyang mga anak. Opo, so ang nangyari po ay maling-mali po yung ginawa ni Tatay Jose na pagdamutan po ito si Nanay Maricar sa kanilang dalawang anak. Yes po, opo. Opo. Hindi po niya dapat pagbawalan, opo. Opo, regarding naman dito sa kagustuhan ni Nanay Maricar in case na gusto niyang kunin itong dalawang bata, itong kustudiya, meron bang karapatan itong si Nanay Maricar lalo pat ito ay minor de edad? Sa ngayon po, kasi after 8 years, saka bumalik si Nanay Maricar, di ba? Ibig sabihin, ang mga bata ay hindi na below 7 years old. So, ang mga bata ay may karapatang mamili kung kanino sila sasama. It's either po sa kanyang ama or sa kanyang ina. Kasi kung 7 years old below sana, itong mga batang ito, automatic po, ang custody ay sa mother. Pero since hindi na sila below 7 years old, may right na po ang mga bata na magdesisyon kung kanino sila sasama. Ayun. Okay. Sige, partner. Okay. Parang isa lang po doon yung hindi na below 7 years old, Ma'am Ruth. Okay. Kung yung isa po ay hindi na below, below 7 years old, siya po ay papipiliin kung kanino siya sasama. Kung sa kanya bang ina or sa kanyang ama. Pero ang 7 years old below, automatic po yun na sa mother mapupunta unless na ang mother ay proven na unfit na mag-alaga ng kanyang mga anak. Una, kung pinabayaan niya ang kanyang mga anak, inabuso, or tapos na-involve siya sa drug addiction, immorality, na pwedeng maka-apekto sa welfare ng bata, pwede pong ma-deny ang custody. Opo. So, malinaw po yan, Ma'am Ruth, ano? Pero, binabanggit po ni Maricar na wala naman daw po talaga siyang plano na kunin itong dalawang bata sa poder ng tatay dahil binanggit niya din po na wala siyang kakayahan na alagaan or buhayin man lang ito. So, ang gusto niya lang po ay makita niya yung dalawang bata at makasama at makilala daw po nitong dalawang anak niya etong bunso niyang anak. So, parang ang gusto niya lang mangyari ay ganun lang po. Okay. Mas maganda po na lumapit sila sa tanggapan ng MSWDO kung hindi naman talaga siya desidido na kunin ang custody ng kanyang mga anak para magkaroon lang siya ng visitation right. Kasi for me, dapat hindi natin ipagkakait sa both parents ang visitation right unless na makaka-apekto ito sa welfare ng bata. Ayun. Dapat mapag-usapan nila ng maayos na magkaroon na lang ng co-parenting. Meaning, kahit nasa tatay ang bata, ang mother ay pwedeng bumisita para hindi maramdaman ng bata ang kawalan ng kaninang ina. Kasi di ba, kapag ikaw ay hindi kumpleto ang family, ang naaapektuhan ay ang self-esteem, ang confidence, at yung pagkatao mismo ng isang bata. Opo, parang kulang po, Ma'am Ruth, ano? Opo, parang kulang, Ma'am Ruth, yung pagkatao ng bata pag hindi nila kilala kung sino yung nanay or hindi nila kilala kung sino yung tatay. Opo. Yes po, opo. Yan po ang sitwasyon. Opo, and dapat isipin ng mga magulang yung welfare ng mga bata. Yes po. Okay. So sa ganito po, Ma'am Ruth, since hindi naman po plano ng nanay na kunin yung dalawang bata sa poder po ng tatay, pwede po ba namin silang samahan na lang dyan po sa inyong tanggapan, Ma'am Ruth? Opo, yes po, pwede niyo pong samahan dito sa aming tanggapan. Actually po, may mga cases kaming ganyan na inaayos namin ang both parents kahit lalo na po higit sa custody and then the visitation right. Kasi ang gusto natin ay maging buo ang pagkatao at yan po ang kailangan natin is yung ang welfare talaga po ng bata ang talagang tinitingnan maging ng family court, lalo higit po ang aming tanggapan.
Opo. So with that po, Ma'am Ruth Marie Fortesa, no, sasamahan na lang po namin itong dalawa para po magkaroon po sila ng formal na usapan para po naman maayos po itong problema nila patungkol po sa kustudiya ng kanilang mga anak. Maraming salamat po, Ma'am Ruth. Maraming salamat po and God bless. Ayun. So Yan. maliwanag yun, partner, na dapat sa mata or sa isip, sa mentalidad ng mga bata, kumpleto yung kanilang mga magulang. Tama. Maganda naman kasi habang lumalaki yung bata, ay nakikilala niya kung sino yung mga naman. magulang niya. Kasi partner, pag wala ka nakilalang tatay, kulang talaga yung pagkatao mo. Pag wala ka naman nakilalang nanay, kulang yung pagkatao mo. Dahil lumalaki ka na meron kang katanungan sa isip mo. Kung diba? sino yung tatay mo, Correct. kung sino Saan yung ba ako nanay mo. nanggaling? Artista ba yung tatay ko? Miss Universe ba yung nanay ko? May ganung mga questions in mind. Habang tinitingnan niyo yung mga classmate niya, at sasabihin kay nanay niya, Correct. mabuti And pa yung ito din yung mga isang classmate rason ko. kung bakit merong mga batang nabubuli. Ay, ngayon, wala kang tatay, wala kang nakawawa Tama. yung bata. Yan, balikan natin si Maricar, ano? Nanay Maricar. Yes po. Opo, narinig niyo po ang usapan namin ng MSWD na may karapatan po kayo na makita itong anak nyo at maipakilala itong bunso nyong anak. Opo. Apo, nandito po si Tatay Jose, nakikinig po sa atin. Ano yung mensahe mo sa kanya? Po. Anong gusto mong iparating na mensahe kay Tatay Jose? Bali sir, ang ano ko lang naman po sir, talaga napayagan niya na po ako kahit sa Facebook na lang sir, mabidyo ko mga anak ko, yung tatawagin ako ng mga anak ko na mama, yung walang takot sir na tatawag sa kinamama, patayin ko naman kasi baka pagalitan ako ni Papa. Sa totoo lang sir, wala naman akong pag-uubutan ng lakas sir kasi yung mama ko na katulong kong bumuhay sa anak ko sir, wala na sir, namatay na mama ko. Okay. Kumbaga mga anak ko na lang talaga sir, inaano ko kung makikita ko pa ba sila o ano. Okay, balikan natin. Maricar, balikan natin si Jose, ano? Tatay Jose? Po? Hello, Tatay Jose? Hello. Tatay Jose, naririnig mo ba si Maricar? Parang awang-awa na po kami sa kanya dahil ang gusto niya lang po ay makausap man lang niya yung mga bata kahit sa video call, yung tawag... May account naman si Nini nga. Kasi yung panganay namin, doon siya, Okay. So, pwede po ba yun mangyari, Tatay Jose, na Hindi kahit... ko naman binabawal yun, noon pa. Okay. May mensahe ba kayo, Tatay Jose, para kay Maricar? Sige, wala na. Basta kung sakaling kay Nini na lang account, pangalan naman yun ng anak namin ang nakalagay. Yan. Pero ito partner, matanong ko lang si Tatay Jose. Tatay Jose, wala na bang pag-asa na magkabalikan kayo ni Nanay Maricar para sa inyong mga anak? Lumabo na ang malinaw. Lumabo na ang malinaw, albay. Yan si Nanay Maricar. Nanay Maricar! Gusto mo umuwi, gusto kang makasama, gusto mo umuwi, dyan ang gagawin ko. Ayan. Kasi ayaw mag-aaral dito dahil mabuli siya dahil wala siyang papa. Okay, Nanay Maricar. Dalhin mo dito yung bunso natin. Ako na magpapaaral. Okay, ganito na lang, Nanay Maricar, ano? Kasi paano ako uuwi? Alam mo ba, wala na akong mahinga ng tulong dahil si mama namatay na. Yung tutulong sa akin, wala na, te. Oh, di ba may kinakasama ka? Hindi nga eh, paano nga ako kami sa utang ng pagkamatay ni mama? Paano nga kami ito makakapauwi sa iyo dyan? Ang gusto ko iuwi yung bata sa'yo muna. Iraman tayo. Wala akong na paraan dyan. Wala akong itutulong kung sa... Okay, ganito na lang, Tatay Jose at Nanay Maricar, ano? Parang galit na galit talaga si Tatay Jose dahil binabanggit niya partner, may kinakasama, May kinakasama ka. So meron ka pala, Maricar, na kinakasama. Ngayon, ganito na lang. Papagharapin na lang namin kayo, Tatay Jose at Nanay Maricar, sa harap ng MSWDO. Okay ba sa inyo? Po? Okay ba na pagharapin na lang namin kayo, sasamahan namin kayo sa opisina ng MSWDO para magkaroon kayo ng formal na usapan? Opo, ma'am. Pwede po, ma'am. Okay. Tatay Jose, okay po ba sa inyo? Saan yan? Saan, ma'am yan? Saan? Dito sa malapit sa inyo para magkaroon kayo ng formal na usapan patungkol sa kustudiya ng mga bata, okay?
Okay, Tatay Jose, maraming salamat, Tatay Jose at Nanay Maricar. Yan, si Nanay Maricar, siguro may mensahe pa si Nanay Maricar. Nanay Maricar! Yes po. Opo, meron kaming staff na alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso para magkaharap po kayo dito sa Sorsogon. Ano po yung mensahe nyo, Ma'am Maricar? Thank you po, sir, sa pagtulong niyo sa akin na makausap ko yung tatay ng anak ko. Sir, sa tutulong, sir, wala naman akong balak na talaga buluhin sila. Gusto ko lang talaga sa yung mga anak ko kasi sila na lang talagang anak ko, sir. Wala na akong nanay eh. Okay. So, sige, Nanay Maricar, makikipag-ugnayan na lang kami kay Tatay Jose para kung may schedule yung pagkikita nyo sa opisina ng MSWDO. Maraming salamat. Thank you po, ma'am, sa pagtulong niyo. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang retired police, bedridden na dahil sa sakit na hydrocephalus, ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com
o magpunta sa aming tanggapan. Action Tour Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Samantala sa ating tabang medikal, eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Romeo Gonzalgo III at ang kanyang inaing ay para sa kanyang ama na nangangailangan ng tulong mabayaran ang kanilang hospital bills. Magandang hapon po sa inyo, Romeo. Magandang hapon po. Ano yung nickname mo po? Tres na lang. Tres na lang. Okay, Tres. Sino si Uno, Dos? Yung tito ko po. Okay. So, talagang pang-tres ka. So, kumusta yung kalagayan ngayon ng tatay mo, Tres? Ngayon po, bali, ano na lang po siya, for recovery na lang po. Pero may track pa rin po siya sa may lalamon, may butas pa rin po. Kasi may pneumonia po siya Na-diagnose siya na may pneumonia. So, in-extract pa rin namin yung, ano niya po, yung plema. So, ngayon, recovery na yung tatay mo. Pero, aside doon sa findings ng doktor, ano yung unang findings? Yung una po, bali po, nung August 11, nung mga 7 a.m. po, pag daan ko po sa kwarto niya, parang narinig ko po siya na sumusuka. Kaya sinilip ko po siya kagad. Tapos bigla ko pong nakita na sumusuka na po siya ng dugo. Yung pala po ay inaatake na siya ng stroke tapos hypertension. Okay, sumusuka siya ng dugo. Opo. Kaya agaran pong tumawag kami ng ambulansya para madala po sa kasi normally pag hospital. Na-stroke, yung hindi makagalaw yung mga katawan, tapos sumusuka nga talaga, pero hindi dugo. Pero yung tatay mo, sumuka po ng dugo kasi may pumutok na po pala na ugat sa ulo. Oh my God. Nagkaroon po siya ng blood clot. Then,
Mga 7 PM po, ora mismo pong inoperahan siya sa BRT para daw po ma-release yung pressure sa ulo. Tapos yun nga po, yung paghinga niya, dito na po nakalagay sa may lalamunan. Kaya binutasan din po. Tapos after po nun, mga ilang araw, parang ano din po ng doktor na nagkaroon po siya ng hydrocephalus. May tubig sa dalawang side po ng ulo natin. Okay. Kaya po, mga August 28 po, inoperahan ulit po siya ng VP shunting para po ma-close yung butas. Kasi may butas na po siya nauna para po ma-extract yung dugo tsaka yung tubig. Kasi hindi siya nauubos. Nagsimulang ma-hospital yung tatay mo dahil sa stroke. Opo, Tapos, nung nasa hospital na, ang findings ng doktor, meron na ding hydrocephalus. Yes po. Tapos, pneumonia. Opo. So, mga komplikasyon na. Opo, parang gano'n na po. Pero ngayon po, medyo okay na din po. Yan. Magandang balita yan na after ng operasyon, recovery na si tatay. Recovery Opo. Ayan, magandang hapon. Ikaw po ba ay meron ng asawa at anak? Meron na po. Ayan, Tatay Romeo. Kasi kapangalan siya ng tatay ko, Tatay Romeo. Ilan ba kayong magkakapatid? Bali, dalawa lang po kami. Ako po yung panganay. Ayan, meron ng sariling hanap buhay? Opo, meron na po. Ayan, so kayo ay nagtutulungan na lang sa pangangailangan ni Tatay Roel sa kanyang gastusin sa ospital at sa pang-araw-araw. Ayan, ngayon nasa magkano yung hospital bill po ninyo? Yung hospital bill namin is nasa 600,000 plus po. 600,000 plus. Pero kayong dalawa ay kumbaga nagtutuwangan sa pag-aalaga dito kay Tatay Roel. Opo. Ayan, so ngayon ay lumapit ka sa aming program. Ang kagustuhan mo ay sa hospital bill na nasa 600,000 plus. Sige partner, wag na natin itong patagalin. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon, sir, and good afternoon kay Kuya. Ayan, Ma'am, ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa hospital bill ng kanyang Tatay Roel? Habang pinapagiging ko ni stat si Kuya, nakausap ko na din po si Saldi. Pinapasagot niya po yung bill para daw po zero balance na yung pasyente. Kailangan natin tulungan si Kuya. Yan po siya sa atin dito sa BRHMC, table 4, Ako Bicol Health Desk. Para mag-guide siya kung paano ma-zero balance yung bill nila. Ano po? Ayun. Apo. Si Kong Saldi naman po at si Kong Pidogati Romualdez po ay hindi naman nagpahabaya para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Ayun. So, meaning to say nito, Ma'am LV, wala nang dapat pang alalahanin itong si Tres at ang kanyang pamilya dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List ang kanilang hospital bill. Palalabasin ko na po sila ngayon, Ma'am Remy. Palalabasin na po natin sila ngayon. Ayun. So, Tatay Tres, ano po yung masasabi niyo po na ngayon pong araw na to ay lalabas na po kayo dahil sasagutin na po ng Ako Bicol Party List yung hospital bills po ng tatay niyo? Ay nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List tsaka po sa lahat ng tumulong na para makalabas po yung tatay namin. Ano po yung nararamdaman niyo ngayon? Sobrang saya po kasi wala din po kasi kami ganong pera na ganong kalaking halaga po. Opo. Kaya nga po, laking pasalamat ko po sa Ako Bicol po. Ayan, matanong ko kay Tatay Romeo, kaninyo po nalaman na meron pong tulong ang Ako Bicol Party List sa kagaya po nito? Bali po kasi, nung nag-aayos po ako ng papers niya, meron pong booth or table dun si Ako Bicol sa may Malasakit Center po. Kaya po, tapos bigla pong may nag-approach sa akin kung ano po yung kailangan ko. Ayun, so meaning, hindi na po kayo lumapit pa, kundi meron po mismong lumapit po sa inyo para kayo po ay entertainer or tanungin kung makakatulong yung Ako Bicol. Yes po. Ayun. So naniniwala na po kayo na ang Ako Bicol Party List ay talagang patuloy sa pagtulong sa ating mga kababayan. Yes po, ma'am. Na-experience ko rin po eh. Kaya talagang naniniwala po. Yan po yung kagustuhan ni Congressman Saldi ko po, Tatay Tres, na makatulong sa ating mga kababayan. Meron po kayong mensahe para po kay Congressman Saldi ko? Sana po mas marami pa po kayong matulungan na tao na kagaya ko nakapos sa pangbayad sa bill or sa mga medical na kailangan. Tapos sana po hindi po kayo magsawa. Salamat po. Ayun. Ayan, Ma'am LB,
ano na lang po yung mensahe natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ay, nandito lang po tayo lagi. Si Congressman Saldi ko po, si Congressman Alfredo Pedogarbin. Hindi po sila nagsasawang tumulong para sa mga nangangailangan. Puntahan lang po tayo dito. Marami po tayong opisina sa bawat probinsya po. Meron tayong Ako Bicol Help Desk. Handa po tayong tumulong sa mga nangangailangan. Yan po kagustuhan ni Kong Saldi. Ay, yung mga pasyente po hindi na pupunta kung saan-saan. Kaya po nga nilagay na tayo dito sa mismo sa loob ng ospital para po yung mga pasyente kailangan tulungan ay dito na lang pupunta, hindi na pupunta kung saan-saan pa. Ayun. Maraming salamat, Ma'am Elby Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much. God bless. Apo, God bless you din po. Tatay Tres, gumaan po yung pakiramdam po ninyo. Opo, ma'am. Wala na po kayong aalalahanin patungkol sa hospital bills ng tatay po ninyo. Opo, salamat po. Salamat po. Ayan. At hindi pa po siya nagtatapos, Tatay Tres. Tanggapin nyo rin po itong iba't ibang produkto mula po sa Kabaro Coffee. Ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At eto pa, 10 kilong bigas mula naman sa aming programa. Ayan. Thank you po. Ayan. Thank you po. Siguro, ano na lang po yung mensahe natin, Tatay Romeo? Sa mga kagaya ko po na nangangailangan ng tulong lalo na sa mga nasa ospital, huwag po kayong mag-atubili na lumapit sa Ako Bicol Party List. Madali po silang lapitan ng tulong. Yan po. Salamat. Ayan, maraming salamat Tatay Tres at isasama po namin sa panalangin si Tatay natuluyan na po siyang makarecover at makabalik po sa dati po niyang pangangatawan. Ayan, sa muli, maraming salamat Tatay Romeo sa iyong tiwala na ibinigay sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ayan mo po, meron kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ayan. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At mga ka-aksyon, abangan mamayang alas 3 ng hapon, aarangkada na ang kauna-unahang episode ng programang PNP Crime Buster. Kasama ang inyong lingkod, Nomer Corporal at ang ating magigiting at matatapang na kapulisan ng PNP Region 5. Ang ilang pasilip, panoorin po natin ito. Sa panahon ngayon, wala nang pinipiling oras o lugar kung kailan naatake ang mga kawatan. Suspect sa pananaksak patay sa isang lalaki sa Alba. Tumigil ka! Agad na naaresto ng Legazpi City Police sa loob lamang ng 5 minuto. Lahat ng sumbong, nandyan ang pulis, handang umaksyon. Ako si Nomer Corporal at ito ang PNP Crime Buster.
Salamat! Yan, partner, ang kauna-unang episode ng ating PNP Crime Buster. Kasama ang ating partner, Nomer Corporal. Yan. Kaya mga ka-aksyon, mamaya lamang yan, 3 p.m. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.